Kusog ko. Klaro kay ko kusog magpadagan og motor. Danas dag agtal kusog ba magpadagan ng motor. Gago! Kusog ba? Ang buhok din na diri. Ibalin. Diba? Ito diri. Paano masabi? Alright, rock and roll to the world. Simulan na natin ang alamat. Battle Royale. Battle is time. Uy, kani. Bunala at pak. Kung magaling ang chamba mo, malakas eh. Uy, silencer. Diri ka. Kanang gamit pang lagyo. Naka-silencer pa din. Uy, kanan. Ano ba din? Ba ano din? Patay din duha. Laya. Anong kuy ko na yun? Patay na. Paano masosolve ang kriminalidad dito? Ha? Malutang din. Oh? Lutang ang kuwan. Sabi ko, Lindo, stop! Stop! Mabuhay pa kaya itong batang to? Kung ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo. Surprise! Ngayon may kayabangan to. Malakas po yung guardian angel ko sa likod. Galing ha?
Tago. Gusto nyo pulbusin ko dibdib nyo? Tago yun. Tago yun. Padol, tapadol. Dol na kaya kung naong ano. Parang hindi ka ubos ba? Hindi ka dapat sa kanya kural. Tayo ang kural. Ito ara. Kitaan na, kitaan. Hindi pa si Duterte yung nakaupo. Ito si Duterte wala na, finish na. Tuak. Win.